Mas kabanat-batan drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Ako'y anak ng mahirap, dumating sa salanan. Hanggang nawala si ama, ang ina ko na may mahina na. Sila ay makatuwiran, tuwing naglalakbay na mag-isa. Ang aking malilimutan, nakapihang dumanas. Hinahanap ng kalunasan
Hello mga manoy, hello mga manoy, magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon ay araw po ng Martes, maulan na Martes yan. Gusto ko po muna magpasalamat muli sa ating mga sponsor, lalo kay Ma'am Julie Martinez sa patuloy niyang pag-suporta kay Rian, lalo na sa kanyang pag-aaral. Siya po kasi ang nagbabayad ng kanyang tutorial fee doon sa kanyang tutor kay Ma'am Giselle. Siya po ang nagbibigay ng bayad niyan monthly. So maraming salamat po Ma'am Julie Martinez. At syempre hindi lang po sa tungkol sa pag-aaral, kundi yung mga iba pang mga halimbawa nire-request ni Rian, kung talagang kailangan binibigyan pa ko talaga niya ni Ma'am Julie Martinez. Kaya maraming salamat po Ma'am Julie Martinez. And then syempre salamatan din po natin si Ma'am Gina de la Cruz, or yung tinawag ko dati na Ma'am Fairy Godmother ng Italy. Siya po yung nag-provide para makabitan ng internet sila Ma'am Emma. So ang balita sa akin ni Ma'am Giselle okay na daw po, pwede na pong magpasa ng application para sa connection ng Wi-Fi. So sabi ko, pinakiusapan ko na lang si Ma'am Giselle na siya na lang mag-fill up ng form para kila Ma'am Emma, para makabitan sila Ma'am Emma. Kasi naibigay ko na naman sa kanila yung pambayad yung sa yung sa pampakonect ng Wi-Fi. And then pasalamatan din natin siyempre si Ma'am Generous ng Japan na nag-offer din ng pera, nagbigay din ng pera kila Rian dati noon. So nire-recall ko lang, pati na rin si Sir Hernan Porteo at saka si Gladys TV Official Vlog TGDTG. And then wag din natin kalimutan si Ma'am Oday 2524 na nag-offer din ng mga ternong Adidas kaya Rian. And syempre gusto ko na rin pasalamatan sa aking kumpare si Pare Alan Elguera 10, dahil alam ko siya rin ang nagbibigay ng mga sinusuot ni Rian ng mga terno na nakikita natin yung mga Lakers, galing po yan sa kanya. Hindi niya lang sinasabi pero galing po yan kay Alan Elguera. Yan po. So maraming salamat po sa ating mga sponsors. And then, siyempre, gusto ko rin pasalamatan lahat po ng aking mga subscriber, lahat po ng aking mga viewers na palaging sumusuporta at tumatangkilik sa aking mga videos na ipinupost sa aking channel. Maraming salamat po sa inyo mga manay. And then, gusto ko rin po ulitin na suportahan natin ang channel ni Rian Morales Official. So ngayon ay meron na po siyang 927 subscriber. Kulang na lang po siya ng 73. Yan, 73 subscriber para maabot niya yung 1,000 subscriber count. Yung kanyang watch hour po ay nasa mahigit 2,383 pala. 2,383 yung kanyang watch hour. So kulang-kulang 1,000 plus na lang yung kanyang kailangan para ma-monetize na, para ma-approve o makapag-apply na siya ng monetization kay YouTube. So, supportan po natin Rian Morales Official, ang kanyang channel po. And then, syempre, supportan din po natin ang channel ni Reynalyn Pagtalunan, ng aking inaanak. Ito na lang po kasi ang pwede kong maitulong sa kanya, yung i-promote ang kanyang channel. Kasi, nag-message ako sa kanya na sabi ko, ako na lang mag-manage ng kanyang channel, kaya lang, hindi naman nagre-reply. So, hinayaan ko na lang. Kaya dito na lang sa pamamagitan nito, may promote man lang yung kanyang channel, makatulong ako. So, supportan din po natin Reynalyn Pagtalunan na channel po. Subscribe din po tayo. And, subscribe din po tayo kay Ma'am Oday 2524. Mag-graduate din na rin po natin siya sa level 6. Graduate na po siya ng level 5. Ngayon ay meron na po siyang 504 subscriber. Pag-graduate na po natin siya sa level 6. Gawin na natin 600 mga manay. Subscribe po tayo sa channel ni Uday 2524. And then, subscribe din po tayo sa channel ni Jamtech, yung pamangkin po ni Sir Hernan Porteo. Ang kanyang content ay tungkol sa tutorial ng mga appliances, kung paano pag-repair ng mga appliances. So kung interesado kayong matuto at malaman kung paano tamang pag-handle o pag-alaga ng inyong mga appliances,
Pwede nyo panoorin ang channel, Jamtech po mga Manoy Mamanay. Bibigay ko yung kanyang link dito sa aking description. And lastly, supportan din po natin ang channel na aking ako, si Dylan Fernandez Official. Yan. Nagsisimula pa lang po siya. Actually, ang nai-upload niya pa lang, yung intro pa lang niya. Wala pa siya nai-upload na actual na mga videos. Pero subscribe din po tayo mga manay kaya Dylan Fernandez Official. Siya po yung Xerox copy ko po yun eh. So maraming salamat po mga manay. Hanggang muli, ito po si Hilat, itong Hilbal Channel ang nagsasabi, naway pagpalaan ng bawat isa sa atin natin po may kapal at ingatan ng bawat isa sa atin. Iligtas ano pa mga kapahamakan at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Maraming salamat, God bless you, and Diyos Mabalos!